The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga. Nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Martes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon at living tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV. Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA for the Box. At mga ka-aksyon mula Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon, ang Tabang Ora mismo ay inyo na ring mapapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon, Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga ka-aksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 Ds para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYME, Radyo Masbate 780 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radyo Bulan Sorsogon. Stay in tune mga ka-aksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Ayan mga ka-aksyon, patunay yan na ang Tabang Ora mismo ay lumalawak na partner ang Rich. Ibig sabihin, marami na tayong mga kababayan ang humingi sa atin ng tulong at ating natutulungan. At marami na tagapakinig sa atin para malaman nila kung anong serbisyong ibinibigay ng Ako Bicol Party List. Ayan, antabayan niyo po kami sa mga radio stations na nabanggit para naman kami ay patuloy na magbigay sa inyo ng serbisyo publiko. Umpisa na natin ang ating Tabang Ora mismo. Eto mga ka-aksyon, mula sa Pilar Sorsogon, isang misis ang dumulog sa ating programa upang humingi ng tulong. Makasuhan ng mister nitong lantaran daw umanong nakikipagrelasyon sa ibang babae habang siya ay nagtatrabaho sa Leyte. Ang panawagan ng misis na si Belen Luteno Mape, panoorin po natin ito. Ako po si Belen Mape. Lumapit po ako sa Tabang Ora mismo para po humingi ng tulong na makasuhan ng aking asawa na si Martin Mape at ang kanyang kinakasamang babae na si Daisy Marantal Bonete.
Ayan mga kaaksyon, ang panawagan ng isang misis patungkol sa kanyang mister na babaero. At para sa detalye mula sa Pilar Sorsogon, makakausap natin si Belen. Magandang hapon sa inyo, Nanay Belen. Good afternoon po. Apo, Nanay Belen, pwede niyo po bang maikwento sa amin kung paano naging lantarang nakipagrelasyon itong mister mo sa iba pong babae? Kasi po ma'am, nung nagtatrabaho po ako sa lady doon po sa kapatid niya, nung unang linggo pa lang po doon, may communication pa po kami. Then after po mga ilang days po, ilang weeks, hanggang sa nagtagal na po yun, inabot na po ako ng 1 taon doon. Wala na po kami communication dalawa. Tapos, nung malapit na po ako umuwi ng Bicol, doon na po sila umalma na may ako daw po yung may lalaki. Eh, yun po ma'am, na nangyari po na yun, nung napaliti po ako ma'am, nalaman ko na po na may babae siyang inuuwi dito. Naalam na rin po pala ng mga kapatid niya. Okay. Hindi po sinasabi sa akin na, hindi nila sinasabi sa akin na yung kapatid nila may inuuwi ng babae dito. Okay. Ma'am, putulin mo na kita, Nanay Belen. Nung nalaman ko po yun, ma'am, na may inuuwi na dito ng babae yung asawa ko, nagpaalam ako sa kapatid niya na sabi ko, ate, uuwi mo na ako. Matapos kong kausapin yung dalawa, mabalikan kita. Pero hindi pa ako pinayagan ng kapatid niya. Nagalit pa po siya sa akin, ng kapatid niya. Okay, Nanay Belen, ganito po Nanay Belen, kasi nalaman mo ito na merong ibang babae or nambababae si mister, nasa Leyte ka nung panahon na yon. Ngayon ba, Nanay Belen, asan ka ngayon? Nasa Pilar po, ma'am, sa bahay po namin. Dito na sa Sorsogon. Opo. Kailan mo pa nalaman na etong si mister ay nambababae na misis? Siguro ko po, ma'am, nung nasa Leyte po ako. Okay. So, kailan ka ba nagpunta ng Leyte? 2022 po, ma'am. 2022. So, sa loob ng ilang taon, nandun ka sa Leyte. Kailan ka bumalik dito sa Sorsogon? 2023 po, ma'am. 2023. So, isang taon na namalagi ka sa Leyte, tapos umuwi ka ng 2023. So, sa isang taon, dun mo nalaman na merong ibang babae si mister. Opo, ma'am. Tapos, nung nalaman ko po, ma'am, na may babae po siya, pagka-uwi ko po ng Leyte, kinasuhan ko po sila, pinaglatar ko po sila sa barangay Mabanate. Wala rin po nangyari doon sa napag-usapan namin sa dahil pinapirma na lang po sila ng mga council na idiretso ko na lang daw po yung reklamo sa Bausi. Okay. Okay lang. Ma'am Belen, Nanay Belen, putulin ko lang sandali. Ibig sabihin, noong 2023, nung umuwi ka galing Leyte, na ipablatter mo na ito sa inyong barangay. Pagkatapos nun, tuloy-tuloy pa ba yung pakikipagrelasyon ni mister dito sa babae niya? Opo, ma'am. At ang sabi niya po, ma'am, ng asawa ko doon sa barangay Mabanate, mas pipiliin ko to kasi matino to. Malinis tong babae. So ang binabanggit niya, mas pipiliin niya yung pangalawa niya, yung itong kinakasama niya, itong babae niya kaysa sa'yo. Dahil yung babaeng itong binabanggit niya ay mas malinis daw kaysa sa'yo. Opo, ma'am, yun po ang sabi na. At saka po, ma'am, sabi niya po, yun daw po ang pipiliin niya kasi yun daw po nakagamot ng kalungkutan niya. Nakagamot ng kalungkutan ni mister. Malungkot pala yung buhay ni mister. Pero, wait lang, Nanay Belen, nung sinabi niya yan sa'yo, harap-harapan ba na mas pinipili niya itong babae niya kaysa sa'yo, misis? Opo, ma'am. Kaharap po kami, ma'am, ng buong council po ng Mabanate. Okay. Bakit binabanggit niya na mas malinis itong babae kaysa sa'yo? Ano ba yung pagkatao na alam niya patungkol sa'yo, misis, na sinasabi niyang mas malinis itong babae niya kaysa sa'yo? Kasi po, ma'am, may chat daw po ako, ma'am. Meron daw po silang pruweba sa akin. Lahat daw po sila magkakapatid. May pinaprint daw po sila, ma'am, na katunayan ako daw po, ma'am, may lalaki. Pati ko, ma'am, yung kabit niya, sinabihan ako doon sa barangay council na doon sa barangay ng Mabanate na sinabihan ako ng kabit niya na natural na may pagpalit ka, malandi ka ikaw yun ang lalaki, natural, mga babae, asawa mo. Totoo ba na meron kang ibang lalaki at meron kang kausap sa text or chat? Wala naman po, ma'am. Yung po, ma'am, na nakuha nila mga chat-chat po doon, ma'am. Yun po yung mga conversation lang, ma'am. Wala po ako, ma'am, tinatago sa kanya. Kaya nga po yung account ko, inilagin ko sa cellphone niya. Okay. Kaya sa katunayan nga po, ma'am, para
para lang po i-ano ko yung tiwala niya sa akin. Ako kahit ganito na may mga chat-chat din, hindi ako nagbubura. Dahil sa kung ano man maging reaction niya, kung ano man sabihin niya, at least wala akong binubura. Okay. Doon ba sa chat, Mrs., meron ka bang kalandian sa chat or meron ka bang karelasyon or nagpapahiwatig na meron kang ini-entertain na ibang lalaki? Ma'am, yung sa akin po, ma'am, hindi po yung pagpapahiwatig, ma'am. Yun po yung ma'am, yung ano lang na yun. Pero po, ma'am, kung ano man po yung pinaprint niya, sinasabi po nila na may kalandian ako sa cellphone, ma'am. Wala po, ma'am, katotohanan yun. Dahil yung time po, ma'am, nagpaprint na sila ng mga sinasabi nila na kalandian ko daw sa chat. Wala na po, ma'am, yung mga ano na yun, yung account na yun. Hindi ko na po, ma'am, na-recover yung account po na yun. Sila lahat po, ma'am, ang hilig po gumawa ng kwento. Okay. Pero malinis ang konsensya mo, Mrs., na wala kang ibang lalaki. Wala po talaga, ma'am. As in, wala. Okay. So, gaano katagal yung relasyon mo dito? I mean, gaano katagal yung... kasal ba kayo ni Mister? Opo. Okay. So, bago pa man nagloko si Mister, kumusta? Ilang taon kayo yung maging masaya? 22 years po kami, ma'am, na live-in. At 22 years po, pag 23 years po namin, nagpakasal po kami, ma'am. Okay. So, 23 years kayong naging mag-live-in muna bago kayo nagpakasal. Opo. So, after kayong... Kinasal po kami, ma'am, ng December 21, 2020. 2020 kayo kinasal. So, after niyong kinasal, kailan nagkaroon ng kalabuan or kailan na ng babae itong si Mister? Nung nasa Leyte na po ako, ma'am. Okay. So, ibig sabihin, nung lumayo, parang malayo kayo sa isa't isa, saka nagloko itong si Mister. Kasi po, ma'am, bago pa po ako, ma'am, pumunta ng Leyte, di pa kami nakakasal. Yung mga katrabaho niya, sinasabi sa akin na, oy, manmanan mo yung asawa mo kasi ganito, gano'n na yan. Sabi ko, ay, hindi, may tiwala ako sa asawa ko. Okay. Ganun po sila. Uling tanong ko, Ma'am Belen, eto bang si Mister ay nagkaroon ng anak dito sa bago niyang kinakasama? Yun po, ma'am, yung sabi, meron daw po. Meron daw. So, wala kang ebidensyang nahawakan na itong si Mister ay merong anak dito sa kanyang kinakasama? Hindi pa po, ma'am, pero yung mga dito po nagsabi sa akin, mismo mga mag-anakan pa nilang yung mga pinsan-pinsan na lang po nila yung nagsabi sa akin na nanganganak na daw po yung asawa niyan, yung kabit niya, dinala sa Sorsogon. Okay. Kasi hindi daw po kinaya sa Donsol, kaya transfer ng Sorsogon dahil hindi kaya sa Donsol. Kayo ba ni Mister ay nagkaroon ng anak, Mrs.? Ako po, ma'am, 4 na beses po ako nagbuntis, pero palagi po ako nakukunan dahil ako nga po nagtatrabaho dahil sa bahay lang po yan. Okay. So, ang importante, nagbuntis ka, Mrs.? Opo. Okay. May mga prinatal po ako ng dati sa Manila. Okay. So, Opo, Nanay Belen, magandang hapon po, ano? Opo. Opo, Nanay Belen, sino ba yung nauna? Yung bang sinasabi na merong kang kachat o itong pambababae ni Mister? Inilabas po yan, sir, ng asawa ko nung nakauwi na ako dito galing Leyte. Pero po, sir, yung sinasabi niya conversation na yan, hindi pa po ako napupunta ng Leyte. Nasa conversation to na po yan. Lagi po kami magkatabi matulog niyan. Okay. Nandito pa ako nung hindi pa ako pumupunta ng Leyte. Pero po, sir, nag-porsige po siya, nagpuklasin yung mga account na yan, yung mga pinaprint nila na yan, mga pinachat nila na yan. Inano po nila yan, nirepresenta na po nila sa akin yan nung umuwi na po ako ng Bicol. Okay, so ibig sabihin, Nanay Belen, may posibilidad na alibay lang ito ni Mister mo na pakikipag-chat mo sa iba dahil nalaman mo na meron na siyang ibang babae. Opo, sir, kasi sabi niya po, wala daw po ako, sir, kakayanan, wala daw po ako, sir, may papanalo kung ako magre-reklamo. Dahil daw po ako, sir, may lalaki, may kachat daw ako. At yun daw po na ginawa niya, sir, na pambababae. Yun daw po ay walang kaso. Walang kaso? Sino nagsabi nung na walang kaso dahil sa pambababae niya, ma'am? Si lalaki po. Si Mister mo? Opo. Opo, nung nag-blatter ka dito sa incidenteng itong pambabae ni Mister, ano yung napag-usapan po ninyo sa barangay? Hindi po kami sa nagkasundoan. Sabi pa nga po doon sa komite ng mga natin, pinaganoon pa nga po ako ng kapitan, medyo sumakalog ko doon dahil sabi ng kapitan tanggapin mo na lang, misis, na maging dalawa kayo sa buhay ng asawa mo. Sinong kapitan Sino po yung kapitan? At
nakasagot po ako nung surumiyak po ako noon. Nasabi ko po, sir, sabi ko nga po doon sa kapitan, sabi hindi po ako papayag kung sakali po ba na kayo, kung sakali po ba nakakain kayo sa isang kutsara lang, 3 kayo. Yun po yung masabi ko noon. Mrs., sino yung kapitan ng Barangay Mabanate nung panahon na sinabihan ka ng ganyan? Nakapirma po yun, ma'am, sa yata, doon sa papel na nakapirma po yun sa papel na... hindi mo kilala kung sino yung kapitan na nagsabi sa'yo ng ganyan? Hindi po, ma'am. Paano mo hindi mo nakilala, ma'am? Ito po ba ay personal na nag-usap kayo sa barangay o ikaw ay through phone call lang? Personal po, sir, pero hindi ko po matandaan yung pangalan niya, sir. Anong taon, Mrs.? Anong taon po ito? 2023 po. 2023. Parang kilala ko, partner. Yung kapitan? Oo. Sige, at pero sige. Iba natin yung usapan muna, tutok tayo dito sa concern ni Mrs. At eto, Nanay Belen, gaano po ito katotoo na umabot sa punto na pinapalayas kayo ni Mister? Ito po, sir, sabi niya po sa akin, lagi po siya na tuwing magkikita po kami, tuwing pupunta siya dito sa bahay, na kung kailan niya lang gusto, ang sabi niya sa akin, lukurin ka na dito sa bahay. Ano meron sa ikuto? Ayan. Ma'am, Nanay Belen, maaari nyo bang ulitin yung sinabi nyo dahil medyo choppy kayo sa puntong yun, ano? Ang sabi po, sir, ng asawa ko, wala daw po akong karapatan dito sa pamamahay namin at kung ano naman daw po ang meron kami dahil lahat daw po yun sa kapatid niya. Okay, so kanino po itong bahay na tinitiran nyo po? Ito po, sir, na bahay, binili po namin ito sa PUE niya. Nung bago lang kaming umuwi dito galing Manila, bahay Kubos. Ngayon po, namamasukan po ako sa Manila. Umuwi po ako dito ng Bicol. Ngayon, sinabihan ako ng ating niya na, doon muna kayo sa ating mga muhan. Pag uwi nyo, tutulungan ko kayo magpagawa ng bahay. Hindi pumayag po ako. Ngayon po, sir, nung pumayag po ako ngayon, yung po na mali sweldo ko sa kanya, hindi niya po pinahawakan sa akin. O yun. Ibig sabihin, yung pamamaraan ng pagpapatrabaho dyan sa inyong bahay ay galing sa pinagpaguran mo, galing sa sweldo mo. Opo, pero sweldo ko po sana na hindi ko naman po nahawakan. Okay. Pero bakit ka daw pinapalayas nito ni Mister? Sa kapatid niya daw po ito, sir, at wala daw po akong karapatan. Bakit daw? Dahil doon na sila ng babae niya na titira? Opo. Anong yung pagkakasabi niya, ma'am, sa'yo? Basta, gano'n lang po, sir, ang sinasabi niya sa akin na dito daw po, sabi niya, wala kang karapatan doon sa kahit na ano sa atin. Tapos sabi niya, o sige, paghatian na natin, ibenta na natin itong bahay, kasi pati yung tricycle, ibenta na natin, paghatian na natin. Kasi kung ipapipreso mo ko, lumayad ka dito, parang may panggastos din ako. Okay, so tinakot ka pa ni Mister? O, ibenta mo na, Nay, kasi gusto niya mangyari, meron siyang panggasto sa presuhan. Presuhan, tama. May pagkain siya, may baon siya pag siya ay nakulong, ano? Tinanong ko nga po siya, sir, sabi ko, kung mapipreso ka, ba't hindi niya sa akin ang hati kung pagbabayaran kita, kulang pa nga. Bakit ako hihingi sa akin ng pera na sa pinagbentahan na kung mapipreso ka, wala na ng tindahan ng presuhan? Tama naman. Pero pwede naman na yung kapamilya niya, yung ano. Pero ma'am, sa tagal ng panahon, bakit hindi ka nag-decide agad na kasuhan po ito si Mister? Na nalaman mo nang meron ng babae ito? Sir, wala po akong lakas na loob at wala po akong financial support. Dahil po ako yung isang nangangamuhan lamang, kahit bilang isang kasamahay, natural lang po, sir, may gagalang po yung pinagtatrabahuan ko. Ayan. Kasi nga po, sir, inisip ko noon na magtatrabaho muna ako, makaipon ako ng pera, doon ako gagalaw, dahil wala nga po akong financial support. Opo. Yun po sana. Kaya lang po, sir, that time na nagtrabaho ako sa Legazpi, yung pinagtrabaho ko pong lahat na ipon ko, ginastos ko lang din po sa ospital. Ayun. Pero ngayon, nanay, desidido ka na sampan po itong kaso, itong mister mo? Pati pong kabit niya, sir. Pati kapit niya, tama? Nanay Belen, yung nakita namin kanina na litrato na meron ka dito sa Ilong, na-hospital ka ba, Nanay Belen? Na-hospital ka? Nagkasakit ka ba? Opo, ma'am. Halos hindi pa po ako totally recovering. Opo. Ano yung
dahilan? Bakit nagkasakit ka, Nanay Belen? Na-diagnose po ako, ma'am, ng may tubig sa baga at sobrang stress na hindi ko na po talaga kinaya. Halos nag-50-50 po ako muna, ma'am, sa hospital. Hindi po ako binantay ng asawa ko. Ayun. O, yun. Na-stress ka dahil dito sa kagagawa ni Mister. Nung nasa hospital po ako, ma'am, nag-video ko yung dalawa. Tapos tawag na tawag yung babae, nagmumurahan yung dalawa sa hallway ng hospital. Naririnig ko doon sa may pintuan ng kwarto ko. Kung saan doon ako nakakonfine. Grabe naman, partner, itong kinakasama ni Mister, ano, na gano'n na yung kalagayan mo. harap-harapan pa. Harap-harapan, minumura ka. Kasama ka ba sa minumura o si Mister lang? Silang dalawa lang po. Sabi nga po ng lalaki, narinig ko, minura niya yung nagmukha siya. Ngayon, ang sabi niya, alam mo naman kung ano itong, alam mo kung ano itong pinupuntahan ko dito sa ospital. Ah, so parang nagagalit itong babae ni Mister na pumupunta si Mister dyan sa ospital, nung nasa ospital ka pa. Pangklase talaga yung mga kabit, ano, partner? Yan yung may lakas ng loob. Oo, parang yun pa yung mga labi-labi. Kung sabi ko labi-labi, ano? Ako ng kabit na yun eh. Sila pa yung matatapang. Oo, sila pa Grabe yung... yung kanilain sa akin ng kabit na yan. Akala mo, sila yung may... Kaya daw po ako Sila mamiliwan ng asawa ko. sila yung may legal. karapatan. Sila yung may karapatan. Okay, makinig ka, Nanay Belen, ano? Kasi nasa kabilang linya na ng ating telepono, si Martin Mape, ang mister mo. Belen, magandang hapon sa'yo, Martin. Hello po. Uy, ang Ang bait pala. Ito, partner, itong logbook, partner. Martin! Hello po. Nadagdagan naman ang listahan ng mga lalaking nasa aming listahan ng mga malupit sa babae. Babaero, Tatay Martin. Inaamin mo ba na ikaw ay isang babaero? Ito po ang nangyari. May kwento kasi yan. Makwento. Sige nga, pakikwento nga sa amin, Tatay Martin. Ang unang ano yan, nangutang niya ng pera sa amin dito sa Pilar. Saka mga kapitbahay namin, umabot ng 50,000. Yung pera na yon, yung inutangan niya, hindi ko alam kung hindi ginagastos kung saan. Hindi nga naniniwala yung kapatid ko eh. Kung hindi ko alam, sabi ko talaga hindi ko alam. Okay. Nangutang niya ng 50,000. Ngayon, nagpupumahog niya papuntang Leyte kasi sinisingil na ng mga tao. O tapos? Sinisingil na ng mga tao. O tapos? Hindi ko pa rin alam. Nung nakapunta na yan sa Leyte, tsaka na nagsabi sa akin yung mga tao rin sa amin na may utang daw yan sa kanila. Sabi ko, bakit sinikrito? Ngayon, hindi naniniwala yung kapatid ko sa Samar, sa Leyte, nakita yung cellphone na na trace na may kachat, may conversation na may lalaki na, Daddy, na nakalagay, Daddy, pera na naman ba ang kailangan? Ano? Ang nakalagay sa mga conversation ng chat, Dad, pera na naman ba ang kailangan? Mga ganyan. Daddy, isama mo na ako, kahit dyan lang tayo sa bahay ng mama mo. Okay na sa akin. Mga ganyan ba? Ano yung tawagan? Ano yung tawagan nila? Daddy. Daddy? Opo. Okay. Tapos? Ngayon, dahil sabi ko dun sa kapatid niya, nung nandiyan na siya sa Leyte, nagkita kami ng kapatid niya dito sa Pilar, sabi ko, ang sakit naman ang ginawa ng kapatid mo sa akin. Niloloko na pala ako. May daddy-daddy pala siyang kalandian. Kasi Okay. nangutang ng pera. Okay, Tatay Martin. Nangutang ng pera. Okay, Tatay Martin, putulin lang kita, no? Binabanggit mo na itong si Mrs. nagkaroon ng maraming utang, tapos may nabasa kang chat na merong tinatawag na daddy. Ngayon, Opo. okay, ang tanong ko ngayon, Martin, nung nabasa mo ba yon, meron ka ng ibang babae nung time na yon? Wala pa po. Wala pa nga po. Nagsakit na yung loob ko. Masakit sa loob ko yun eh. Oh, sumakit yung loob mo, Tatay Martin, kaya naghanap ka ng ibang babae. Opo, ganun po. Oy, iba ka. So, hindi mo man lang inalam kung totoo ba yung nangyari na yon, kung yun bang kachat na yon ay talagang si Mrs. mo, kung hanggang sa text lang ba? Totoo po may kachat siya. Dahil yung kachat niya,
sinachat ko rin. Oo, araw po. Kilala niya araw po yan si Belen. Kachat niya, kachat. Okay. So, Tatay Martin, ngayon ang tanong ko, meron ka bang ibang anak sa ibang babae? Yun po, yun pong pagkakamali ko. Nabuntis ko po yung babaeng kinakasama Ay, ko. salamat, inamin mo, Tatay Martin. Talagang maling-mali ka doon, ano? Kasi, Opo. nang buntis ka ng ibang babae na hindi mo naman asawa. Yun nga po. Ang problema nga po sumakit yung loob ko. Sa tagal namin nagsama, hindi ko lang niloko. Okay. Tanungin kita, mister. Ang isa bang problema ay ang solusyon another problem? Pinaano ko naman po yun sa ospital. Nagtrabaho yan, Paligaspe. Oh. Ang problema nga, yun sa pinagtatrabahoan niya, nung ano na siya, yung malala na ang sakit niya, ang sabi niya, sabi nung kapatid niya, kontakin ko raw yung kapatid niya. Nung malakas, hindi ko naman niya nakukontak. Nung malala na, tsaka sa akin pinakontak. Okay. Wait lang, Tay Martin, ano? Medyo lumalayo tayo sa usapin, ano? Ang tanong ko ngayon, kasal ba kayo ni Belen? Opo. Okay, so kasal kayo. So, pagkasal ka sa isang babae, tama ba na makiapid ka or makipagrelasyon ka sa ibang babae, Tay? Yun nga po, hindi nga po tama. Ang Okay. problema nga po, siya nagkuna, nasumakloob ko, bakit niya ako niloloko? Sa tagal namin nagsama, hindi ko nagawa sa kanyang lukuhin siya. Bakit niya ginawa sa atin yung ganon? Okay, sa sobrang sakit ng ginawa sa pakiramdam mo, niloko ka talaga ni Belen, gumawa ka ng ibang paraan para, eto bang ginawa mo ay para may paramdam mo din kay Belen na masaktan din si Belen? Ito ba ay parang, anong tawag dyan, partner? Parang gusto mo lang bumawi or gumanti kay Belen? Hindi ko, parang ano na rin, kasi ang akala ko, pinalitan niya na ako, kasi meron nang gano'n nangyari, tinatago niya sa akin yung inutang niyang pera. Tatay naman, para ka naman palang bata para ka namang ninakawan lang ng laruan, tapos naghanap ka ng ibang kalaro para maging masaya ka. May kachat siyang iba O di dapat naghanap ka na lang din ng kachat na iba. Huwag yung pumatol ka sa ibang babae at binuntis mo pa. Naghanap akong kachat na iba. Oh, see? Sa pag-chat na ginawa ni Belen, ginawa mo din. Pero hindi si Belen naghanap ng ibang lalaki para magpabuntis itong si Belen. Ngayon, ikaw, nakabawi ka na sa pakikipag-chat, naghanap ka pa ng ibang babaeng mabubuntis at mamahalin mo pa ng forever at lifetime. O, Tatay Martin. Wala rin po yan ng matagal na panahon. Sabi niya, nagtatrabaho. Tapos, nung kinuha ko yan sa trabaho, hindi ko naman nabutang sa bahay, nandun sa palengke. Hinahanap ko yung amo, wala naman amo pinapakita sa akin. So, ibig mong sabihin, Tatay Martin, Saan kaya yan galing? so, ibig sabihin nito, Tatay Martin, bago ka pa man naghanap ng ibang babae, hinanap mo itong si Belen. Hinanap ko po yan, yung may karamdaman na kasi yun ang chat sa akin nung kapatid, yun ang text. Okay, so too late. Hindi ko na siya hinahanap. Okay, too late na, hinanap mo na siya, pero meron ka ng ibang babaeng nabuntis. Sige, partner. Ayan. At, Tatay, may tanong ko, ano? Hindi pa yun buntis nung nawala siya. Nabuntis ko siya nung pumunta siya ito sa Bicol, nawala sa akin, nagtrabaho daw, puno. Sabi. Abo. Hindi ko naman alam kung saang trabaho. Hinahanap ko sa amo nung sinundo ko siya dahil malala na yung sakit dahil pina-hospital nga namin. Abo. Wala naman na among pinakita. Abo, Tatay, ano yung pumapasok po sa isip nyo na hindi nyo na po nakikita ito si Belen? Ang pagkakaalam ko, may kasama ng iba Sa kain mo lang, sir. Kumbaga, sa isip mo, meron na itong iba dahil hindi na sa'yo nagpaparamdam. Opo, parang gano'n ang ano ko ba? Sabi ko, yung pakakachat niya, baka ako pumunta na doon. Apo. Kasi, kinuha ko yan doon sa Ligas, hindi naman sa amo. Nakuha ko yan doon sa palengke lang. Okay, sa palengke lang. Akala ko nakuha mo sa ibang lalaki. Kaya, naghanap ka na din ng iba. Pero tatay, alam mo ba, hanggang kasal kayo ni Belen,
hindi ka dapat ng bababae at hindi ka pwedeng magpakasal or makisama sa ibang babae. Yun nga po. Okay. Ayan. Mabuti kung patay na itong si Belen, pwede ka nang Pwede magkasama na. ulit. Pero tatay, tanong ko lang nung nalaman mo na meron na itong kachat, si Belen, may formal ba kayong paghiwalay? Hindi nga kami nagformal naman naghiwalay kasi nandun siya sa Leyte, nandito ako sa Bicol. Okay, so doon na tayo. Wala kayong formal na paghiwalay. Ilang buwan o ilang araw mo na kilala itong bago mong babae? Bago mo ito nalaman na sinasabi mo merong kachat itong si Belen? Pag-alis niya ng Bicol, nung nalaman kong may kachat siya, dahil tinago niya nga sa akin yung mga utang niya. Nung nalaman kong may kachat pala siyang lalaki, naghanap din ako. Mga ilang araw? Ilang araw lang ito? Ilang araw? Siguro ko, sandali, umalis siya, mga isang buwan, umalis siya, hanggang 2 buwan. Umalis siya ng Bicol, pumunta ng Leyte. Okay. So, nung nalaman ko yung conversation nila, siguro ko umabot 3 buwan. 3 buwan? Nagkababae ka na? Umabot ng 3 buwan, nalaman ko na yung conversation nila. Kumaga, pasok partner sa So, 3-month rule. Okay, sabi niya, after 3 months, nung nalaman niya na ganito yung ginagawa sa kanya ni Belen, mga Naghanap. utang, eto may kachat, naghanap na ikaw ng after 3 months. Nakakuha ka na kaagad. Opo. Wow, matinik. Kachat pa lang naman. Kachat pa lang, partner. Okay. So doon pa lang tatay Martin, bawi ka na. 'Di ba? Dapat okay, na-feel mo na, ginawa mo na sa kanya, kumbaga nagrebelde ka na. Binawian mo na si Mrs., ginawa mo na din yung hindi dapat, nasaktan mo na din siya. Ngayon dapat tumigil ka na doon kasi si Mrs. hindi naman relasyon sa ibang lalaki or nakikipag-apid sa ibang lalaki. So wala naman na ganon. Ikaw, medyo nasobrahan. Yun na nga po. Kasi nga po, hindi niya ako manluloko. Tulad nung ginagawa ko sa kanya. Sa tagal na... Anong tawag mo doon? Anong tawag mo doon? Anong tawag mo doon? Tay? Ngayon ko nga lang siya niloko dahil niloko niya nga ako. Hindi naman kasi ako manluloko. Kaya nakahanap akong ibang babae, ayaw ko rin lukuin. So niloko ka ni Belen, gumawa ka ng paraan, niloko mo din si Belen. Ngayon, etong nakuha mong babae, ayaw mong lokohin na dahil hindi ka naman talaga manluloko. Yun sinasabi mo. Hindi talaga ako manluloko. Okay. Biro mo, umabot ka ng 22 years, hindi ko yan niloko kahit na magano ko sa ibang babae, tumingin hindi ko magawa yan. So, ang sinasabi mo ngayon, Tatay Martin, nung nabuntis mo itong bago mong babae, hindi ito panloloko? Yung babae, hindi ko naman pwedeng lukuhin nga kasi hindi ko nga gawain ng manloko. Ang problema nga sa kanya, hindi ko sa linoko sa loob ng 22 years, nagawa niya akong ganunin. Alam mo, Tay, ang binabanggit mo na hindi ka manloloko because of the past years na hindi mo niloko si Mrs. In a click of one fault, panloloko pa rin yun kasi nagawa mo nga mambutis ng ibang babae. Kasal kayo ni Mrs. Sa mata ng bata, sa mata ng Diyos, kayo ay mag-asawa. So dapat ang ginawa mo, kinasuhan mo na lang itong si Mrs. na niloko ka. O, Tatay Martin. Nung nagkautang nga yan, sabi ko, kung gusto nyo, puntahan nyo sa Leyte. Magdala kayong pulis. Ayaw naman ng kapatid ko kasi nandun nga sa ate ko. Bakit naman yung kapatid mo ang gustong pumunta ng Leyte? Ikaw yung mister. Kaya lang, nakinig ka sa mga sabi-sabi, pinaniwalaan mo kaagad yung nabasa mo, wala kang ginawa para hanapin si Mrs., para mag-usap kayo, para malaman mo kung ano yung totoo. Ano pa yung totoo pagtatago niya ng pera? Saan niya naman? Yun ang nga pera lang yun, mister! Kung naibibigay mo ba kay Mrs. yung pera, sana hindi nangutang si Mrs.
hindi naman kami nagugutuman sa bahay. Bakit kami nagugutuman ba? Eh bakit hindi mo yan natanong kay Mrs.? Mrs., inaano mo ba yung pera? Para saan ba yung pera? Ano ba yung ginagawa niya? Nalaman kung may binibigyan siya na daddy, pera na naman bang kailangan? Ayan, pero sa pagkakala mo, tatay, saan daw napupunta itong perang sinasabi niya? Eh, tanong mo sa kanya. Ayan, sige. Itanong ko. Sige, tama ka tay, ano? Tama ka, tatay. Sige. Tanungin natin si Belen. Itanong ko kay Belen. Nanay Belen. Ako pa yung nautusan ni tatay na itanong ko daw sa'yo kung saan napupunta itong baka inuutangan partner, mo. ikaw yung makakasagot kung bakit ng babae itong si Martin. Itanong mo sa akin, ay. Sige, nanay. Sir, Apo. sir, ma'am, excuse me po. Excuse me lang po. Sir, ako po, nangutang po ako sa pamamalitan po ng pagtitindahan dahil nga po, hindi siya nagbibigay ng pera sa akin. Nangungunan ako magtinda hanggang sa nangutang ako ng nangutang, hanggang sa nabangkaraoke ako na hindi niya nga po ako binibigyan kahit piso. Isang sagot! Kaya nga okay. nagawa ko yun. Ngayon po, yung sinasabi niya na may lalaki ako na binibigyan ko ng pera, wala po siyang pruweba. Pangalawang sagot. Pangalawang sagot. Yon. Pasok. Okay. Sige, tatay. Ganito po, sir. Yan po, na sinasabi niya na puro baka-baka. Yung lahat ng bata, gumapang, naglakad na. Sa paniniwala, nasabi pa din na naririnig niya sa iba. Sana po man lang, itinanong niya po yung chat na niya, mga conversation na yun, magkatabi kami nung sa kama that time na nangyayari ang mga conversation na yun, kaya po yun hindi binilit. At paano nila nakuha yung mga message na yun na ang cellphone, dala ko. Nasamantalan yung account ko, inilagin ko po yun sa cellphone niya. Ayun! Sa kapatid niya. Mrs., para bang binabanggit nyo po na itong conversation na ito ay gawa-gawa lang nila? Parang na nila po. O yun. Yan, sige. Okay. Balikan natin. Ganito po yun, sir, mama. Excuse me lang po. Yung bago po ako sumama sa Leyte, sa kapatid niya, bago po ako pumunta doon mag-isa, yung Facebook account po na yun, na ngayon hindi ko na makita, inilagin ko yun sa friend phone niya. Dahil nga po, sir, ma'am, ang sabi ko nga po, kung may chat dito, may chat man ako, kung sino yung chat ko, makikita mo. Ayun! Very transparent naman pala itong si Mrs. Oh, Martin! Balikan natin si Martin na yan. Nasagot na, Martin, yung tinatanong mo kung Martin, saan napupunta itong pera. Martin, ang mga strategy nyo, napaka bulok na strategy na ipinagtiwala pala sa'yo ni Mrs. yung Facebook account niya para kung sino yung mag-chat sa kanya, alam mo, nababasa mo. Kaya posible na gumawa ka ng conversation para idiin itong si Belen na meron siyang kalandian or kachat na ibang lalaki. Wala akong alam na kung ano niya, yung pinahawak sa akin niya na cellphone. Tinatago niya nga po yun na cellphone. Kapag natulog kami, katabi niya yan. Minsan nga tinatawag niya may ring, tinatawag niya lang dyan sa tabi niya. Okay. Hindi ko yung pinakikialaman. Okay, mister, pero malinaw na po sa inyo na kaya siya nagkautang-utang dahil kayo pala ay hindi nagbibigay ng pera. Oh. Paano nga ako magbibigay? May tindahan kami, may babuyan. Ano pang ibibigay ko sa kanyang pera? Oh, pero ikaw, saan napupunta? Saan napupunta yung pera nyo? Saan napupunta yung perang kinikita mo? Sa amin, doon ibigay ko mga pagkain, tapos nagbabayad na akong kuryente tubig. Ba't bibigyan ko yung pera? May tindahan kami. Oh, sige. Niya pa yung pera. Okay, so ibig mong sabihin, si Mrs. ay palautang. Yan ang binabanggit ni Martin. At tinatago sa kanya kung ano yung mga rason. Pero, dito tayo sa legal na action, partner. Sige. Para alamin ang maaring legal na aksyon, nasa kabilang linya ng ating telepono si Police Executive Master Sergeant Jinky Latagan, ang hepe ng Women's and Children's Protection Desk ng Sorsogon Police Provincial Office. Magandang hapon po sa inyo, Chief. Chief, magandang hapon po. Hello? Yun. Okay, hello? Ayan na. Chief, magandang hapon po. Good afternoon. Magandang hapon din po, ma'am. Opo. Chief, diretsang tanong po, kasi si Mister, Opo. naganap po ng ibang babae, nabuntis po at nagkaanak. Ngayon, ano po yung pwedeng kaharapin ni Mister?
Dahil sila po ay kasal ni Mrs. Belen. Magandang hapon po sa mga nakikinig po, and ang kaharapin po ni Mr. ay maaari po siyang managot sa kasong concubinage under Article 334 po ng Revised Penal Code. Kung mapapatunayan po na nakikisama siya o mayroong relasyon sa ibang babae habang kasal pa, at kung saan binahay ni Mr. si kabit sa kanilang conjugal house o lantaran pong pagsasama ni kabit and Mr. in public knowledge, or binahay po ni Mr. sa ibang lugar si kabit, and also po maaari din po siyang masampahan ng kasong psychological abuse under Republic Act 9262. Ayun, so dalawang kaso ang pwedeng karapin ni Mr. Concubinage at ano yung pangalawa? Republic Act 9262 po. Opo. Republic Act 9262, ma'am. Opo, yan sa psychological abuse po. Okay, yan sa nababanggit nyo po. Republic Act 9262. Yan sa nababanggit nyo po, PEMS, na kaso, meron po ba yung kaukulang pagkakakulong? Meron po, ma'am. Ang sa concubinage naman po is maaaring makulong ng presyon koreksyonal, and its minimum and medium period 2 taon po, 4 na buwan, at 1 araw hanggang 4 na taon at 2 buwan. Ayun. Si Mr. Pag napatunayan po. And also po yung 9262 is ng psychological abuse. Depende po, ma'am, kung yung grade ng pagkakagawa niya. Depende po, pero umaabot po hanggang ilang taon din na pagkakakulong. Ayun. Opo. So, ang malinaw dyan, makukulong si Mr. pag napatunayan. Opo. Opo, ma'am. Pero ma'am, pasok na po ba ito? Kasi si Mr. ay nabuntis itong babae, itong bago niyang babae. So pasok na po ito sa dalawang sinasabi niyo pong kaso. Ang concubinage, ma'am, kailangan natin ma-prove po na sila po talaga ay nagsasama sa isang bahay. Ibinahay po ni Mr. ang kanyang kabit. Opo. At lantaran po, yung pangalawa, ma'am, yung lantaran in public na pinapakita niya na ibinahay nila na nagsasama talaga sila na bilang mag-asawa, as husband and wife. Opo? Or Okay. kaya, ma'am, kung hindi man niya binahay ni Mr. sa conjugal house nila na mag-asawa, si kabit, ibinahay niya sa ibang lugar. Yun po yung kailangang ma-prove natin sa concubinage. Pero yung 9262, ma'am, na psychological abuse, once na ma-prove po na nag-cause siya ng trauma, anxiety, depression kay Mrs. dahil po sa kanyang marital infidelity, yung pinapakita niya na parang parinig pa nila yung pag-uusap nila ng kabit niya, nag-cause na prove ni Mrs. na may kabit talaga si Mr. niya, na paulit-ulit na ginawa, is pasok po siya under RA 9262. Okay, madagdagan ko lang po, ma'am, sa rento. Kasi binabanggit nyo po, siyempre pag concubinage or adultery, dyan po pumapasok na dapat ang isa po sa mga ebidensya ay caught in the act, having sex. Now, kung hindi naman po naaktuhan, pero meron pong bunga, ito pong ginawa ni Mr. dito sa babae, nagkaroon nga sila ng anak, ito po ay malaking ebidensya na kasi hindi naman po nagkaroon ng anak itong si Martin dito sa babae because of rape or porsahan. Kung hindi, ito po ay nagbunga dahil po sa relasyon nila. Opo, malakas din po na makakatulong po yan sa kasong concubinage and also dun sa 9262 natin, ma'am. Yun nga, ma'am, kailangan ma-prove natin na talaga po, nagsasama sila na bilang mag-asawa. Okay. Ayan. Sa ganitong bagay na lang, ma'am, ano po ang iyong maipapayong legal para sa mag-asawa
na sila Belen at Martin? Para po kay para po kay Ma'am Belen, maaari po siyang magsampa ng kasong concubinage labang kay Mister at sa babae niya. At yung kasong psychological abuse naman po under RA 9262 laban din sa kanyang asawa. Maaari din po siyang magsampa ng civil case para sa support at damages. Maaari din niyang hingin ang legal separation. Dahil ang pagkakaroon po ng extramarital affair ni lalaki ay ground po sa legal separation under family code natin. Pumunta lang po si Ma'am Belen sa kung saan po nangyari yung concubinage, doon po siya magsasampa ng kaso kung saan nakasakop ng korte. Pupunta lang po Ma'am, sa Pilar nangyari yung nagkaroon ng kalaguyo si Mister. Punta lang po siya, ma'am, sa Pilar Municipal Police Station para mag-file po ng affidavit complaint sa ating Women and Children Protection Desk. Magdala lang po siya, ma'am, ng marriage contract, and kung halimbawa, ma'am, may certification from the barangay na mas makakatulong po na baka kilala po dun sa barangay na nagkasama talaga yung mister niya at yung kabit po dun sa lugar na nasambil. Ang 9262 naman po, ma'am, kung saan lang po nakatira si ma'am na sakop ng police station, dun lang, ma'am, po siya mag-file ng kanyang kaso, 9262. Apo. Ayan. Malinaw po yan, Sargento. Maraming salamat po, Police Executive Master Sergeant Jinky Latagan, ang hepe ng Women's and Children's Protection Desk ng Sorsogon Police Provincial Office. Sargento, maraming salamat po. Thank you din, ma'am. Hindi po, ma'am, ako ang hepe. Si Police Major Christine Lorin po, ma'am, ang aming hepe. Okay. Lang po ako dito, ma'am. Okay. So, again, maraming salamat po sa inyo, ma'am. Okay po. Yan, balikan natin pasok sa banga si Pasok Tatay na pasok. Martin. Tatlo yung pwedeng ikaso. Ayan, si Mrs. Martin. Nanay, Sino nandyan? Okay, okay. Apo. Narinig niyo po ang naging usapan po namin regarding po dito sa magiging kaso. Tatlo po ang pwede niyong ikaso dito laban kay Martin. Ano pong ang plano niyo, ma'am? Plano ko pa po, ma'am, yan. Itanong po sa inyo kung ano pa po ba magiging kaso doon sa siniko niya po yung dulo ko sa loob ng banyo that time na binibigyan ko siyang nag-aaway kami. Ano yon? Siniko niya po ako, ma'am, sa dulo. Siniko ka sa dede. Pinisikal ka? Opo. Di... Physical abuse. Oo, physical abuse. Pero kung... Kailan ba nangyari yon? Noong time po, ma'am, na nag-aaway po kami na nahuli ko po siyang may babae na, tapos nagbibidyo ko po sila ng babae dito sa bahay. Yung babae nandiyan sa bahay niya, tapos si lalaki nandito sa bahay. Ngayon po, ma'am, nagbibidyo ko siya, tinitingnan ko kung anong itsura nila. Tapos ngayon, yung lalaki po, ma'am, sa sobrang pagkainit niya sa akin, kumuha po yan ng papel, sinusunog niya po yung kortina, yung mantel, yung cabinet po, kung saan nando doon yung damit ko. Binibidyo ko po siya nung panahon na ginagawa niya. Ngayon po, sa sobrang init niya sa akin, sabi niya, binumpal niya ako, sabi niya, ba't mo ko binibidyohan? Minura niya ako. Okay. Pinoprotectionan ko po yung cellphone ko na hindi niya makuha kasi pag nakuha niya po yun, sisirain niya. Di mawawala yung video, wala yung ebidensya. Ngayon po, ma'am, yung video po, na-save nung memory card kasi yung cellphone po, tuluyan ang natira. Ngayon po, ma'am, yung video na yun, na sinusunog okay. Ayan. Nanay Belen. Nanay Belen. Nanay Belen, pasensya na po, medyo humaba po tayo. Pero kung kami po yung tatanungin mo, mas mabuti na mag-focus ka dito sa kaso mong concubinage dito kay Mister at itong RA 9262. Kasi eto, pasok na pasok. Ano yung decision mo ngayon? Gusto ko po makulong yung dalawa na yan. Okay, so, nawala. Ayan, balikan din natin si Mister. Oo, so ang sabi niya, partner, gusto kong makulong yung dalawa na yan. Dalawa niya. Okay, Tatay. Si Tatay Martin, andyan. Tatay Martin. Desidido talaga si
Nanay Belen, na sampan kayo ng kaso. Kung meron kang mensahe dito kay Nanay Belen, ano yon? Wala po ako magagawa kasi yan ang gusto niya eh. So, Hindi ko naman yan Baka- Hindi ko na po yan susuportahan kasi dinadala ko po yan siya ng pagkain tapos ako nagbabayad ng kuryente ilaw, hindi ko na po yan, ititigil ko na po yun. Tatay Martin, ilang taon ka na po? 46. 46. Opo. Tatay, baka kaya mo pang lambingin itong si Nanay Belen. Baka mapatawad pa kayo. Humingi ka naman ng tawad dito sa kanya? Hindi po kasi hindi po talaga ako nag-unang nagtira ng pagsasama namin, madami. Oh. Hindi Ayan. talaga ako nag-una. Opo. So, matigas ka pala, Tatay Martin. Pero, sa tingin mo, Tatay Martin, kung tuluyan kayong kasuhan itong si Nanay Belen, ano sa tingin mo? Makukulong ka ba, Tatay Martin? Makukulong nga po kami. Alam ko naman po yun eh. Yun. Kaya nga, sabi ko nga, baka kaya mo pang humingi ng tawad kay Nanay Belen. Kaya lang, matigas ka rin. Kasi naninindigan ka na si Belen yung unang gumawa ng pagkakamali, kaya gumawa ka din ng pagkakamali. Kaya lang, yung ginawa mong pagkakamali, nagbunga. maling-mali. Nagbunga. Okay. So, Tatay Martin, good luck na lang po sa inyo, no? Kailangan ko rin po kasi magkaanak eh. Gusto ko rin po magkaanak eh. Wala po akong anak eh. So hindi ka nagkakaanak kay Mrs. Pero, Opo. sabi ni Mrs., nagbubuntis din siya, tama? Opo. Baka naman kaya nalalaglagan si Mrs. dahil binibigyan mo ng stress sa buhay. Mag-imbestiga po kayo sa bahay na sa lugar namin kung kung pinababayaan ko ba yun o hindi. Eto, mister. Hindi ko po yung binibigyan ng sakit ng ulo para sa akin. Opo, pero Tatay Martin, kung ang gusto mo talaga magkaroon ka ng anak, dapat hiniwalayan mo si Mrs. sa mabuting paraan. 'Di ba? Dapat hiniwalayan mo, nagkaso ka or ginawa mo yung tamang aksyon. Kasi kung talagang hindi ka nagkakaanak kay Mrs., baka si Mrs. yung may diferensya, dapat dinaan mo sa tamang paraan. Pero, dahil sabi ni Mrs., nagbubuntis din siya, ibig sabihin, hindi naman, impotent ba? Diba? Kung sa lalaki, impotent. Sa babae, ganun din. Ganun din. Kung may problema sa pagbubuntis si Mrs., dapat hindi siya nagbubuntis. Kaya lang, mister, maling-mali pa rin. Okay? Maling-mali yung ginawa mo, ano? Ayun po. Okay. So, good luck na lang po sa inyo, tatay, ano? Ano pa man, inaamin nyo sa sarili po ninyo na kayo po talaga ay nagkamali. Opo. Sige. Pero po, inaamin ko po yan, pero hindi po ako nag-una. Kasi hindi ko po yan niloko sa loob ng 23 years kaming nagsama. Tatay, ang labanan po dito, hindi naman po kung sino yung nauna at kung sino yung nahuli. Ang pinaglalaban po dito, yung karapatan po ni Mrs. Nagawa ko sa kanya yung ganon. Opo, Ayan. okay. So, Pero kung gusto mo, Tatay Martin, na magsampa rin ng kaso, karapatan mo din po yan. Pero ang tanong, ano ba ang ikakaso ni Tatay Martin? Yan. So, Tatay Martin, sige po tayo, no? Meron pa naman po kayong panahon, baka meron po kayong contact dito kay Mrs. Gawin nyo na po yung lahat ng pwede nyong gawin para po mabago nyo yung desisyon ni Mrs. Pero si Mrs. desidido na. Pero bigyan po namin kayo ng pagkakataon, baka gusto nyo pong humingi ng tawad. Hindi na rin po siguro kasi pa rin yan. Ano na lang po, wala, hindi na ako yung ng tawad ka. Hindi kayo magkakaayos po eh. Okay, tatay, good luck na lang po at ayaw nyo na pong humingi ng tawad, wala na po kaming magagawa doon. Maraming salamat po, Tatay Martin. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang housewife mula sa Malinaw, Albay, humingi ng tulong para sa operasyon nito sa puso na aabot umano sa ₱1,000,000. Ang buong detalye at ang ating pagtugon, abangan. Kaya wag kayong bibitaw mga ka-aksyon, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo.
Ini po ang satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actionco.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Actionco Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort.
The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo ito naman mga kaaksyon. Kasama natin ngayon si Isidra Culina, isang housewife, may 2 anak na parehas pang nag-aaral. At ang kanyang hinaing ay ang kailangan umano nitong operasyon sa puso. Magandang hapon, Nanay Isidra. Magandang hapon din po sa Apo, inyo. kamusta ka na po, Nanay, ngayon? Sa ngayon po, medyo okay naman pero hinihingal pa rin. Tapos nananakit siya paggabi. Okay. Yung nakirot siya. Apo, so kailan niyo po nalaman na meron ka palang komplikasyon sa puso? 2019 po, nag-start na siya kaso iniinda lang namin kasi syempre kapos. So, silang, herbal lang. Tapos pag pumupunta ng RHU, sasabihin parang asma lang, papausukan ka lang hanggang sa kumalma, okay na naman. Tapos di hanggang sa nagtagal, ganun pa rin. Nung 2021 na, hindi na talaga matiis ng mga kapatid ko. Naghanap sila ng pa-check up ko para lang malaman na daw kung ano na yung nagiging cost niya. Okay. Tapos, pagdating po sa doktor, sabi nila, magpatuday ko na daw po para daw po makita na yung cost niya. Okay. Tapos, nagpatuday ko din po kami. And then, yung result nga po, ayun, rheumatic heart disease po. Ayan, yun yung naging komplikasyon mo sa puso. Pero ano yung mga naging epekto sa'yo nitong sakit mo? Ano po, yung parang hindi ka na makapaggalaw-galaw kasi konting galaw mo lang, hingal ka na, pagod ka na. Tapos yung parang nagtitrigger palagi yung utak mo, lalo na paggabi. Pero dati meron kang trabaho? Dahil ba? Meron po. Okay. So dahil sa komplikasyon mo, ay natigil ka sa pagtatrabaho. Gaano kahirap, ma'am? Sobrang hirap. Lalo pa may 2 kang estudyante. Hindi mo alam kung saan ka kukuha ng pampamasahe kasi yung isa, high school. Buti yung elementary, okay lang kasi malapit lang. Yung high school, need ng pamasahe. Tapos yung pangkain niya pa. Pero sa lahi niyo po ba ay merong ganitong sakit? Wala po. Na-discover mo lang na ikaw yung nagkaroon ng ganito? Sa akin lang po nagkaroon. Sa pagkakaalam mo, ma'am, saan niyo po nakuha itong Hindi ko po alam kasi dati po kasi nung nag-aaral ako, is athletic po kasi ako. Tapos yun na, sa pagiging runner, tapos cheering, tapos kung ano pang mga sinasalihan ko, doon nakakaramdam na ako ng hingal. Pero sabi ko, parang normal lang kasi syempre athletic ka. Okay lang yun. Okay. Nung na-discover na ganito na pala yung ganitong uri na pala itong nararamdaman mo sa puso, ano daw yung nirecommend ng doktor? Need na po follow-up, check-up palagi. Tapos, nung na-confine po ako dito nung last March sa BI, kasi dito na talaga ako dinala. Kasi sobra na talaga, parang emergency na. Yung nagpapalpate na talaga siya. Okay. Tapos, nung na-confine ako dyan, sabi ni Doc Patillero sa akin na need na talagang maoperahan kasi lumalala na siya. Okay. So, kailan daw dapat
i-undergo ka sa operasyon? Kailangan daw po madali na kasi nga namamagana ako kasi naapektuhan na yung ibang parts. So, delikado na po itong kalagayan nyo. So, na-schedule na sana dapat ako nung September 1. Kaso ang problema ko po is kulang pa yung mga GL ko kasi isa pa lang yung nakukuha ko. Tapos sabi nila, kailangan ko daw muna kumpletuhin yan. Tapos pag nakumpleto ko, punta lang din ako ng BR and then para ma-resched na lang ulit. Okay, so mahigit, kumbaga 2 linggo na dapat naoperahan ka na. Dahil sa, ganun nga, sa kakapusan ay hindi ito natuloy itong naging operasyon. Nanay Isidra, magandang hapon. Magandang hapon po. Ilan po yung anak ninyo? 2 po. 2. Alam ba nila yung sitwasyon mo? Opo. Okay. So, kumusta naman sila? Okay naman po. Yung isa nandun kay ate kasi nga, para matugunan din nila kasi pag wala akong mabibigay na pampamasahe, sila yung nagbibigay. Si Mister, ano yung hanap buhay? Construction po. Sa construction. Apo. Okay. Isang construction worker. Kayo po, bago pa kayo nagkasakit, ano yung hanap buhay po ninyo? Dati po, ng mga nag-sales lady din po ako sa mga mall dati. Ayun. So ngayon dahil nagkasakit ka, hindi ka na makapagtrabaho. Si Mister, construction patuloy pa rin. Kumusta? Sumasapat naman ba yung sahod ni Mister sa pangangailangan ninyo? Medyo sapat din po, kaso nga lang, syempre sumasabay yung gamot ko, medyo kumukulang. Ayun. So medyo kumukulang. Oo. So, sabi mo kanina, meron ka naman nakukuhang GL pero kulang. Opo. Ano yung pumapasok sa isip mo na, syempre, kulang talaga, walang-wala kayong pambayad. So, anong pumapasok sa isip mo? Paano mo ito hahanapin ng mga GL na to para mapunuan itong pangpapera? Ayun nga po, kasi, syempre, sa pakasalamu ako sa mga kasabayan ko, tinuturo nila sa akin kung saan ako pwedeng lumapit para maoperahan na din ako. So, ngayon lumapit ka sa Ako Bicol, dito sa aming programa. Ano yung pinakakailangan nyo talaga? Yan po, yung sana po na ma-schedule na po talaga ako para naman maging okay na. Ready ka na ba? Opo. Sumailalim sa operasyon ni Isidra? Opo. Ayan. Pero before itong, kumbaga, magiging operasyon mo, ano yung kinakatakot mo? Una, syempre, natakot ako, nervyos kasi di ko alam kung saan hahantong to, kung last na lang ba, ganon. Kaso, fight lang. Fight lang. Kaya yan. Oo. Dahil dyan, ma'am, para sa oras mismong pagtugon sa kanyang problema, makakausap natin sa linya ng telepono si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Hello, Ma'am LV. Yes po, good afternoon. Yan. Opo, meron po tayong kababayan mula sa Malinaw, Albay na humingi ng tulong para sa magiging operasyon niya sa puso. Ano po ang maaaring maitulong ng Ako Bicol Party List? Requirements and then titingnan po natin kung ano yung assessment ng social worker and rest assured naman po lahat na ginagawa natin para po tulungan sila mamaya. Ayun, at least tutulong ang Ako Bicol Party List. Ayan, anong masasabi po natin, ma'am? Sobrang thankful po talaga ako sa inyo, sa unang-una kay God kasi tinuro niyo yung way na to na mapadpad ako dito. Tapos yan, sa Ako Bicol po, thank you so much. Ayun. So, wala ka nang dapat iisipin pa, lalahanin dahil yung pampaopera mo, sasagutin na ng Ako Bicol. Ang kailangan mo na lang gawin na Isidra, dagdagan yung panalangin. Apo. Yan, Ma'am LB, kung meron kang mensahe dito kay Nanay Isidra, ano po yun? Sa kanyang loob, dati magdasal at ang lahat po ng pagsubok ng Panginoon ay lalapasagin natin. Ayun. Opo, dahil po dyan, maraming salamat po, Ma'am LB Sedeño. Thank you so much. God bless. Thank you so much po, Ma'am LB. Ayan po. Yan po si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Parang sa sobrang kabisihan ni Ma'am Ma'am LB, yung oras na to, kumakain pa lang si Ma'am LB. Kasi syempre, yung mga umiingi ng tulong sa kanya, ang dami. Kumbaga, maswerte ka kasi kahit gumagalaw yung kamay ni Ma'am LB, may kinakausap, meron pa sa telepono, sumagot siya. Pa yan, partner. Sumagot siya. Para etong problema mo, alalahanin mo ay maalis na. Ayan.
Pero kanino nyo po nalaman na tumutulong po ang Ako Bicol at syempre at sa aming program? Ano po, si ate mahilig po kasi sa net. So, ayan, lumalabas sa mga newsfeed niya, nanonood siya, then nakita niya nga yung ganitong case, nag-email siya. Trinay niya, sabi niya sa akin, Be, try natin mag-email dito. Tapos yun, nag-email siya nag-reply din po, nasabi mag-follow up na lang po kami dito. Ayun. Nung nag-reply, ma'am, parang merong pag-asa. Nabuhayan po ulit. Ayan. So, mabuhay ka po, Ate Isidra. Manatili ka pa buhay dahil yung mga anak po ninyo ay kailangan po ng pag-aaruga ng isang ina. Apo. At maliban dyan, partner, maliban sa tulong ng Ako Bicol Party List, tanggapin nyo rin po itong Kabaro Coffee, ang kapeng gawang Pinoy na mas pinasarap ang lasa, ang swak sa bulsa ng masa. Ayan. Tanggapin nyo po yan. At tanggapin nyo rin po itong bigas, itong 10 kilong bigas mula sa aming program. Ayan, 10 kilong bigas din po, Nay. Thank you so much po. Sobrang napakalaking blessing po nito. Thank you so much po talaga. Ayan. At maraming salamat na Isidra sa tiwala na ibinigay nyo po sa aming program at syempre sa Ako Bicol Party List. Hayaan nyo po, ma'am. Pagkatapos nito, meron kaming staff na aalalay po sa inyo papuntang kay Ma'am LV para sa mga susunod na proseso upang matanggap nyo na po itong tulong mula sa Ako Bicol. Kaya nyo po itong bitbitin na Isidra. Andyan yung minister. Ay, opo. Yan ang tunay na pagmamahalan. Nagkakaintindihan, nagtutulungan para, sabi baga partner, through thick and thin, for better or for worse, in good health and in sickness. Diba? Grabe po sakripisyo niyan sa akin nung na-hospital ako. Ano yung masasabi mo sa kanya? Wala na akong masasabi pa. Always lang, sobrang salamat ako kasi nyaon siya perme sa ko. Okay. Sabihin mo, I love you. Love you, be. Ayan. At ayan nyo, ma'am, isasama rin po namin sa aming pagdarasal itong magiging operasyon nyo po. At maging successful. Po. At yan ang mga problema at alalahaning ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon dito sa Tabang Ora mismo. At mga ka-aksyon, abangan mamayang 3:00 ng hapon ang programang live na maghahatid ng libreng serbisyong legal kasama ang inyong kasangga, Attorney Jill Bongalon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, 8:00 ng umaga hanggang 5:00 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes 8:00 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, 8:00 ng umaga hanggang 4:00 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga At 92 days na lang, partner, at Pasko na. At hanggang bukas, mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan. Tutugon po sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at maraming salamat po. At ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y
magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo.